Yun. Ngayon, ang gagawin natin, magsa-soundcheck tayo. Soundcheck natin itong Mio Sporting ng aking bayaw. Yan ang si Jason. Ang spec nito ay 200cc. 63 black at 0.3 pin, tama? Tsaka 4 valves, carb, tapos ito yung pipe nya, heads pipe. Pare, lapit mo. Ano pare? Yan, sound check natin yan. Tapos naka-RB, lowered, tapos naka-bend na yung manobela. Ganda siya gamitin. Sound check natin. Let's go. Yan, motor pa lang yan. Re-rev natin, konti lang. Medyo maingay kasi may papalitan tayo, pero okay lang. Nakakatakot gamitin. Nakakatakot gamitin. Baka mga te. Hindi ko na titestingin, nakakatakot kasi. Sa susunod na video, titestingin na natin ito.